Andito ako ngayon sa bahay ng tita ko sa Borabod, Lagunoy. Yan, kasama ko pamangking ko, si Andrea, and si Jasmine. Yan, so lalakad-lakad lang kami kasi wala pa kami alam kung anong gagawin namin. Simple lang dito sa province namin sa Lagunoy, sa Borabod. Get here, kailangan sumakay kayo ng tricycle. Tawag nila dito sa Bicol, Trimobile. Kumada tayo ngayon sa bahay ni sino nga? Imelda Papi. Bahay ni Imelda Papi. Bumili kami nito. Kita ba? Tropical at sobrang niyang tigas. Dami. Yeah, so good luck na lang mamaya sa ngipin namin kung kakayanan namin. Yeah. Grabe. Tigas. Bumili rin kami ng ice cream, double Dutch. Ayan, merienda namin mamaya. Mamaya pakita ko sa inyo yung school ko saan nag-high school. Kaya school nila. At doon din nag-aral yung mama ko. Pati yung tita niya, papa niya.
just finished our dinner. Ayan, so ito yung nangyari sa aming buong araw dito sa Borabol. So ngayon papakita ko sa inyo kung ano yung mga nangyari kanina, yung mga sayawan ng pamangkin ko. So again, don't forget to subscribe to my channel and see you again on my next vlog. Bye-bye!